Magandang araw po. Itatanong ko lang po sana kung dito na ba ang Sitio Uno? Ang layo kasi ng pinagbabaan sa akin ng tricycle driver kanina eh. Kaya hindi ako sigurado kung ito na ba yon. Wala rin kasing karato lang nakalagay sa labas. Ba, mukhang bagong lipat ka rin dito ah. Oo, tama ka. Dito na nga ang Sitio Uno. Akala ko naligaw na ako. Matagal ka na ba rito? Kakalipat lang din namin ni nanay nung nakaraang linggo. Bakit ka nga pala lumipat dito? Gusto ko lang ng tahimik na buhay. Gusto kong mabuhay bilang isang normal na tao. Kumusta naman dito sa baryo? Nako, paniguradong matutuwa ka dito sa baryo. Bukod sa maraming pananim, malulusog din ang mga hayop dito, lalong-lalo ng mga tao. At mababait din sila. Kaya tamang-tama lang na dito kami lumipat ng nanay ko. Para may pagkain kami. Ang sabi nila may mga pagkakataong kinakailangan nating lumipat ng isang lugar para takasan ang ating nakaraan. Pero anong gagawin mo kung ang lugar na nilipatan mo ang siya palang magpapabalik sa'yo sa nakaraan mo? Pipiliin mo pa rin bang manatili dito? Pakishare nga po sa comment section at magbabasa ako kapag napili ang kwento ko. Isang mapagpalang araw sa iyo, Madam Venus, at sa lahat ng tagapakinig sa channel na ito. Ako si Roland. Hindi ko tunay na pangalan. Isa akong security guard sa isang pampublikong ospital dito sa Maynila at libangan ko ang makinig sa mga kwentong aswang. Kaya palagi akong nakasubaybay sa mga channel ninyo. Kagaya na lang ng kwentong Takip Silim, Aswang Confessions, Aswang Diary, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, Aswang Radio at Dear Miss Amy. Matagal ko nang ibinoon sa limot ang nakaraan kong ito. Pero dahil palagi ako nakikinig sa mga kwentong aswang, naisipan ko na rin ibunyag sa inyo ang sarili kong kwento. Nagmula ako sa pamilya ng mga manunugis mula sa Visayas at lumipat ako sa malayong lugar upang kalimutan ang pagiging isang manunugis ko. Doon ko nakilala si Christina, isang magandang dalaga na bagong lipat din sa Sitio Uno kasama ng kanyang ina. Madali kaming nakapagpalagayan ng loob dahil mabait siya at madaling pakisamahan. Unti-unti akong nahulog sa kanya at kalaunan ay naging nobya ko siya. Pero unti-unting lumabas ang tunay na kulay niya. Di kalaunan, nalaman ko ang sikretong tinatago niya sa likod ng kanyang kagandahan na siya pala ang dahilan para bumalik ako sa buhay ko bilang isang manunugis. At iyon ang iko-confess ko sa inyo. Pagkain? Anong ibig mong sabihin? Wala yun. Wag mo na lang pansin ng sinabi ko. Saan nga pala pwede mangupahan dito? Halika, sasamahan kita kay Lolo Manuel. Sino ba siya? Siyang may-ari ng mga paupahang kubo dito sa may baryo. Halika na, para makita mo na rin ang uupahan mo. Sige. Siya nga pala, ano nga palang pangalan mo? Ako si Christina, ikaw ba? Ako naman si Roland. Ngumiti lang sa akin si Christina bago siya naglakad. Tahimik ko lang siyang sinundan. Sa paglalakad nakasalubong namin ang mga taga-baryo. Mainit agad ang naging pagtanggap nila sa akin. Ramdam ko agad ang pagiging mabait nila sa unang araw ng pagsalta ko sa lugar nila. Samantalang si Christina naman ay halos hindi na matigil sa pakikipag-usap sa mga nakakasalubong naming dalawa. Dahil doon, medyo natagalan kaming makarating sa sinasabi niyang paupahan. Maya-maya, nakarating na kami sa isang napakagandang bahay. Meron pa itong mataas na bakod at pagagandang halaman. Isang matandang lalaki ang lumabas mula roon. Magandang araw po, Lolo Manuel. Oh, Christina, ikaw pala yan. Magandang araw din sa iyo. Oh, mukhang may kasama ka yata. Opo. Si Roland nga pala. Naghahanap po kasi siya ng mauupahan. Roland, si Lolo Manuel. Siyang sinasabi kong may-ari ng mga paupahan dito sa baryo. Meron po ba kayong bakanting kwarto? Kahit maliit lang, basta may matuluyan lang ako. Meron pa naman, iho. Kaso sa bandang bukid pa yun. Gusto mo bang tingnan? Sige po. Tumangulang siya sa akin bago naunang maglakad sa amin ni Christina.
Tahimik lang kaming naglalakad noon. Pero kada may madaanan kaming mga taga-baryo, palaging binabati ni Christina. At ganon din si Lolo Manuel. Di naman sobrang kalayuan ang nilakad namin papunta sa sinasabi niyang kubo. Sa isang malawak na bukid, nakatayo ang isang kubo. Sa di kalayuan, isa pang kubo ang nakatayo na mataas ang pagkakatayo mula sa lupa. Lumakad kaming tatlo palapit sa kubo. Nadaanan pa namin ang matataas na pananim bago mismo makalapit doon. Ito na yung sinasabi kong kubo. Hindi siya malaki pero hindi rin naman sobrang maliit. May ilang kagamitan na rin dyan na pwede mo magamit. Magkano po kayang upa? 200 piso lang, iho. Libre na rin ang kuryente at tubig. Talaga ho? Kung ganun po, kukunin ko na po tong kubo na to. Sige, iho. Linisan mo na lang, ha? Matagal na kasing naging bakante yan. Kaya paniguradong sobrang maalikabok na mga gamit dyan sa loob. Sige po Lolo Manuel, maraming salamat po. O siya, ay dito na ako. May kailangan pa akong puntahan. Lo, ingat po kayo. Ingat po. Ay, makapaglinis na nga. Tulungan na kita. Naku, huwag na. Baka may gagawin ka pa. At saka nakakahiya Ano naman. ka ba? Wala naman akong gagawin eh. At saka para mabilis ka ring matapos sa gawain mo. Para makapagpahinga ka na agad. Panigurado pagod na pagod ka sa biyahe mo. Hindi naman masyado. O siya, simulan na nga natin ang paglilinis para matapos na tayo kaagad. Nagsimula na kaming maglinis ni Christina. Siya ang nag-alis ng mga alikabok habang ako naman ang nag-ayos ng mga gamit. Isa-isa ko itong binuhat at inilagay sa bagong pwesto. Saglit lang naming nilinis ang kubo. Nung araw na yon, sinama na rin ako ni Christina sa bahay nila para ipakilala sa nanay niya. Sa kanila pala ang kubong mataas ang pagkakatayo mula sa lupa. Katulad ni Christina, likas ding mabait si Aling Cecil. Naging magaan agad ang unang araw ko sa baryo dahil sa mainit na pagtanggap sa akin ng mga ito. Agad din ako nakakuha ng trabaho sa tulong ni Lolo Manuel. Sa bukid na pagmamayari ng pamilya nila at naging katrabaho ko na rin si Christina. Ay nako, sana matapos na tayo dito. Tumataas ng araw at sumasakit ang katawan ko. Bilisan mo na dyan para matapos ka na kaagad. Sus, porket mabilis kang kumilos eh. Bakit? Ikaw din naman ah. Kung titinan nga, mas mabilis ka pang kumilos kaysa sa akin. Guni-guni mo lang yon, Roland. Tingnan mo naman no, halos maubos mo na yung itatanim mo. Samantalang yung akin halos wala pa sa kalahati. O siya, sige na. Tutulungan na nga lang kita dyan para matapos na tayo kaagad. Isang ngiti lang ang isinagot sa akin ni Christina. Nagtaka ako nung araw na yon dahil mabagal siyang kumilos. Hindi katulad ng mga unang araw na magkakasama kami sa trabaho. Pansin na pansin ko ang bilis at lakas niya sa pagtatrabaho. Di ko na lang masyadong pinagtuunan ng pansin ang bagay na yon at hinayaan ko na lang siya. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho at nang matapos, tinulungan ko na rin siya sa pagtatanim. Pasado 9:00 na ng umaga nang matapos kami sa pagtatrabaho sa bukid. Tumiretso kaming dalawa ni Christina sa tambayan ng mga magsasaka. Sama-sama kaming kumain noon ng agahan. Ramdam ko ang sariwang hangin sa bukid, kaya kahit papano, nawala ang pagod ko. Ano, busog ka na ba? Aba, oo naman. Napakasarap palang magluto si Ate Gina. Sinabi mo pa. Kaya nga siya palaging pinapaluto ni Lolo Manuel para sa pagkain ng mga tauhan niya. Ah, Roland. Salamat nga pala sa tulong mo kanina ha. Kung hindi dahil sa'yo, baka natagalan pa ako sa pagtatanim. Wala yon. At saka, katrabaho kita. Kaya normal lang na magtulungan. Pambawi na rin sa mga tinulong mo sa akin. Basta, salamat pa rin. Siya, kumain na nga tayo. Baka lumamig pang pagkain eh. Nagpatuloy kami sa pagkain kasama ang iba pang magsasaka. Masaya kaming nagkwentuhan lahat. Nung matapos sa pagkain, dumiretso naman ako sa inuupahan ko para makapagpahinga na.
Dahil sa pagod, hindi ko na malayang mahaba-haba pala ang tulog ko. Nagising na lang ako nang marinig ang katok mula sa labas. Ano ba yun? Bakit parang ang ingay naman? Anong oras na ba? Oh, nako. Hapon na pala. Mukhang napahaba yata ang tulog ko. Matingnan ka kung sinong kumakatok. Christina, ikaw pala yan. May kailangan ka ba? Wala naman. Pero gusto mo bang sumama dun sa may plaza? Nagkaayan kasi sina Makmak na maglaro ng basketball. Baka gusto mong manood. Nako, huwag na siguro. At saka hindi pa ako nakakaligo. Nakatulog kasi ako kagad kanina. Ano ka ba? Ayos lang yan. Mamayang gabi pa naman yun eh. Basta sumama ka ha. Babalikan kita mamaya. Oo siya, sige. Anong oras ba yung sinasabi mo? Mamaya 7:00 pa naman ang gabi. Sige na nga, sasama na ako. Daanan na lang kita mamaya sa inyo. Aasahan ko yan ha. Oo naman. Sige, dito na ako. Kita na lang tayo mamaya. Nakangiting tumangulang ako kay Christina bago siya tuluyang umalis. Muli akong pumasok sa loob ng kubo para maglinis at gawin ang iba pang bagay. Nang matapos, nagpahinga ako sandali bago tuluyang maligo. Sa likod ng kubo ang banyo, kaya ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa katawan ko. Nang matapos na sa lahat ng gawain, dumiretso na ako sa bahay nila Christina. Pagdating doon, naabutan ko siyang inaasikaso ang nanay niya. Hindi na muna kami umalis kaagad. Hinintay ko muna siyang matapos sa mga gawain niya bago kami tuluyang umalis. Naku, baka mauli tayo sa papanoorin natin. Hindi pa naman siguro. At saka medyo maaga-aga pa naman. Pasensya ka na rin pala kung pinaghintay kita kanina ha. Ayos lang naman yun. At saka hindi rin naman matagal ang paghihintay ko sa'yo kanina. Wala kasi akong maaya eh. Kaya ikaw na lang naisip ko isama. Kaya naman pala. Lumakad na kami ni Christina papunta sa plaza kung saan gaganapin ang sinasabi niyang paliga ng basketball. Pagdating doon, sinalubong agad kami ng ingay mula sa mga taong nanonood. Tuwang-tuwa ako sa panonood noon. Dahil doon, hindi ko na namalayang lumalalim na pala ang gabi. Kaya kinabukasan, antok na antok ako sa trabaho. Sa pagtira ko sa Sitio 1, unti-unti kong kinalimutan ang buhay ko bilang isang manunugis. Sa paglipas ng mga araw, mas lalo rin ako napalapit kay Christina dahil siya ang madalas kong kasama sa pagtatrabaho sa bukid. Christina, tapos ka na ba dyan sa ginagawa mo? Ihahanda ko lang mga palay para bukas mabilad na kaagad ni Mang Domeng. Tulungan na kita. Ikaw ba? Tapos ka na ba dyan sa ginagawa mo? Ako pa ba? Siyempre naman, tapos na. Susi yabang. Porke tapos na siya kaagad. Siya sige, tulungan mo na ako para matapos na rin kaagad ako dito sa ginagawa ko. Opo, kamahalan. Ewan ko talaga sa'yo. Napailig na lang sa akin si Christina. Pinagtulungan naming dalawa ang pag-aayos ng mga palay na ibibilad kinabukasan ng maaga. Kung ano-ano rin ang pinag-uusapan naming dalawa habang ginagawa yun, kaya hindi namin namalayang tapos na pala kami. Dapit hapon na nang matapos kaming dalawa sa trabaho namin. Pagka-uwi sa bahay, ramdam na ramdam ko ang pagod mula sa mabigat na trabaho sa bukid. Pero napangiti pa rin ako dahil ang nasa isip ko, malayang malaya na ako. Malayo na ako sa madilim kong buhay noon. Maaga akong nagpahinga noon at kinabukasan, maaga rin akong gumising. Linggo noon kaya wala kaming pasok sa bukid. Naisipan kong maglakad-lakad at nakita ko si Christina na kinakausap ang mga taga-baryo. Tuwang-tuwa sa kanya ang mga ito at madalas pa siyang purihin tungkol sa kagandahan niya. Oh, Roland, ikaw pala yan. Saan ka pala pupunta? Wala naman. Naisipan ko lang na maglakad-lakad. Mukhang kanina ka pa nakikipagkwentuhan sa kanila. Ako, hindi naman. At saka tinulungan ko na rin kasi si Aling Tere at Lolo Manuel sa mga gawain nila. Sobrang sipag mo naman.
Ngayong araw na nga lang pahinga natin. Nagtatrabaho ka pa rin. Maliit na bagay lang naman ito, Roland. At saka masaya ako kapag tumutulong. Sumang-ayon ang ibang taga-baryo sa sinabi ni Christina. Ang lahat sa kanila ay nagsabing madalas talaga silang tulungan ni Christina. Mapabata o matanda man, tuwang-tuwa sa kanya. Sa narinig na yon, mas lalo akong natuwa sa kanya. Noong araw na yon, sinamahan ko na rin si Christina na pumunta sa bayan para mamili. Medyo malayo-layo pa yon kaya mahigit 1 oras din ang biyahe namin bago nakarating doon. Sinamahan ko si Christina na mamili ng mga isda at karne. Napansin ko ring bumili siya ng sariwang dugo ng hayop na agad kong tinanong kung para saan. Christina, para saan nga pala yung binili mong sariwang dugo kanina? Ha? Paborito kasi namin ni nanay ang dinuguan. Kaya naisipan kong bumili niyan para makapagluto ako. Kaya pala. Bakit nga pala? Wala naman. Nagtataka lang din ako sa dami ng binili mong sariwang dugo. Syempre, dinamihan ko talaga yan para maraming dinuguan ng maluto. Hindi naman ako papayag na ako lang makakatikim ng luto ni nanay. Napaka mapagbigay mo talaga. Kaya tuwang-tuwa sa'yo mga taga ron sa atin eh. Tara na nga. At baka mahuli pa tayo sa sasakyan natin pa uwi. Tumangulang sa akin si Christina bago kami naglakad papunta sa sasakyan pauwi sa Sitio Uno. Habang nasa biyahe, nag-uusap kaming dalawa ni Christina. Nang makarating sa kanila, tinulungan ko na rin siyang ayusin ang mga pinamili niya. Naisipan ko na rin munang tumambay sa bahay nila. Habang nakaupo sa sala, napansin ko ang loob ng kubo. Bukod sa mataas ang pagkakatayo nito mula sa lupa, napansin ko ring may mga bakas ng itim na bagay sa pader at may mga nakabalot sa pulang supot. Nagiba ang pakiramdam ko noong mga oras na yun. Parang ang bigat-bigat, pero winaksi ko na lamang yun. Roland? Ay, sus Maria Josep. Christina, ano ka ba naman? Bakit bigla ka nalang sumusulpot dyan? Masyado ka kasi abala dyan eh. Ano ba kasing tinitingnan mo? Wala naman. Tapos na bang magluto si Aling Cecil? Patapos na. Hintayin mo na lang na matapos para may ulam ka na rin mamayang gabi. Tsaka nga pala, samahan mo rin pala akong bigyan ng ulam mamaya sina Lolo Manuel at ang iba pa nating kapitbahay ha. O sige, lalabas na muna ako ha. Doon na lang kita hintayin. Okay? Isang tango na lang ang isinagot ko sa kanya bago ako tuluyang lumabas. Sa isang duyan malapit sa isang puno muna ako tumambay. Dahil sa lamig ng paligid, hindi ko na malayang nakaidlip na pala ako. Nagising na lang ako nang makaramdam ng isang malamig na bagay sa pisngi ko. Pagdilat ng mga mata ko, nakita ko si Christina na nakatayo sa harapan ko. Pasensya ka na ha. Hindi ko na malayang nakatulog pala ako. Ayos lang yon. O ano, tara na. Ihatid na natin itong mga dinuguang niluto ni nanay. Sige. Eto nga palang para sa'yo. Christina, salamat ha. Dahil sa inyo ng nanay mo, naging maganang pagtira ko dito sa Sitio Uno. Naku, wala yon. Maliit na bagay. Napangiti na lang ako sa sinabi ni Christina. Magkasama kaming pinimigay sa ilang taga-baryo ang mga ulam na niluto ni Aling Cecil. Dapit hapon na makabalik ako sa sarili kong kubo. Sa pagtira ko sa Sitio Uno, nahirapan ako mamuhay ng normal dahil may mga pagkakataong nagigising ako tuwing gabi kapag nakakarinig ng simpleng kaluskos sa paligid ko. Pero pinilit ko pa rin mamuhay ng simple at payapa. Itinuon ko ang buhay ko sa pagtatrabaho sa bukid. Pero ang akala kong simpleng pamumuhay ay muling masisira ng kumalat sa baryo ang tungkol sa isang hayop na natagpo ang patay sa gitna ng bukid. Halos masuka ako nang makita ang katawan ng kaawa-awang baka. Wakwak ang tiyan nito. Ubos ang lamang loob at tuyo ang dugo. Alam ko ang aswang ang may gawa noon. Bilang isang manunugis, kabisado ko ang mga ginagawa nila. Pero binaliwala ko lamang yun. Roland! Roland! Oh, Christina, ikaw pala yan. Ang sabi ni nanay may natagpuan daw na patay na hayop. Totoo ba yon?
Oo eh. Ang lalangan ng ginawa. Gusto mo bang makita? Sige, samahan mo nga ako. Ay! Diyos ko po! Sinong demonyo may gawa niyan? Sabi ko naman sa iyo eh. Ang lala ng ginawa sa bakang yan. Kawawa naman si Mang Rodolfo. Kawawa naman, grabe sila. Pati nananahimik na hayop, hindi na nila pinalagpas. Huwag ka nang umiyak, Christina. Hayaan mo na. Mahuhuli rin kung sino may gawa niyan. May balita na ba kung sino may gawa? Wala pa. Hanapin pa lang siguro nila. Tutulong ka ba sa paghahanap? Hindi na siguro. Alam mo namang maraming trabaho sa bukid. Wala rin akong oras para dyan. Sa bagay, tama ka nga naman. Tara na nga. Baka may utos pa sa atin si Lola Manuel. Tumango na lamang sa akin si Christina noon. Nauna na akong maglakad kaysa sa kanya dahil gusto kong iwasan ang tungkol sa nangyari sa bakang yun. Ayokong pag-usapan yun. Ayokong malaman nilang may nalalaman ako sa nangyari. Kinagabihan sumama ang pakiramdam ko. Suka ako ng suka noon. Kinabukasan nagkaroon ako ng mataas na lagnat kaya hindi ako nakapasok sa trabaho. Ilang senyalis pa ng aswang ang napansin ko noon sa baryo. Kagaya na lang ng biglang may namamatay na hayop at mga batang biglang nagkakasakit. Pero hindi ko pinansin ang mga senyalis na yun. Mas pinili kong hayaan ang mga nakakita at napapansin ko sa paligid. Ayos ka lang ba, Roland? Parang nakaraang araw ka pa kasi nananahimik eh. Oo naman. Ayos lang ako. Nag-aalala lang kasi ako sa'yo. Ano ka ba naman, Christina? Bakit ka naman mag-aalala sa akin? Halos kasing lakas ko na nga mga kalabaw dito. Ay nako, talagang nagbiro ka pa. Ano ba kasi nangyari at bigla ka na lang nagkaganyan? Wala. May iniisip lang ako. Ano naman yun? Wala. Hayaan mo na. Basta Roland, kung may problema ka, magsabi ka lang sa akin ha. Tayo na nga lang madalas na magkasama, mahihiya ka pa ba? Oh, siya. Sige na. Sasabihin ko sa'yo kapag may problema ako. Mabuti pa nga. Kumusta nga pala yung anak ni Ate Ana? Sino doon? Si Annie. Yung batang nagkasakit at halos mamatay na. Siya pala. Ayos naman na siya. Binigyan ni nanay ng halamang gamot si Ate Ana para gumaling kaagad si Annie. Ay, sunod-sunod naman nagkakasakit dito sa atin. Kaya ikaw alagaan mo yung kalusugan mo ha. Oo naman. At sana ikaw din. Ngumiti lamang sa akin si Christina, pero hindi ko nasagot yun. Ang bigat-bigat kasi ng pakiramdam ko, Madam Venus. Nagpatuloy na lang ako sa pagtatrabaho sa bukid para malihis ang pag-iisip ko. Buong maghapon din kaming nagtrabaho sa bukid ni Christina. Tag-ani kasi noong araw na yon, kaya talagang abalang-abala kami sa pagtatrabaho. Nang matapos ang trabaho sa bukid, dumiretso naman kami ni Christina sa bahay ni Lolo Manuel para kunin ang aming sahod. Pagkakuha namin ng sahod, niyaya naman ako ni Christina na pumunta sa plaza. Pumayag na ako dahil wala naman akong gagawin sa kubong tinutuluyan ko. Dahil kay Christina, mas naging madali sa akin ang mamuhay ng normal. Kaya naisipan ko na sa trabaho at sa kanya ko na lang ibibigay ang oras ko. Lumipas pa ang mga araw at naging mas malapit kami ni Christina. Mas lalo ring lumabas ang kabutihang taglay niya. Kapag may nagkakasakit sa baryo, palaging sila ng nanay niya ang nag-aabot ng tulong. Kaya naman tuwang-tuwa sa kanya ang mga taga-baryo at halos paulan na siya ng mga ito ng papuri. Christina, ay salamat nga pala sa tulong mo sa amin dito sa baryo ah. Nakakatuwa kang bata ka. Ang buti-buti ng puso mo. Hindi ka nagdadalawang isip na tumulong sa kahit sino. Naku, wala po yun. Masaya akong tumutulong sa inyo. At saka parang pamilya na rin ang turing ko sa inyong lahat. Natutuwa kaming lahat sa iyo. Pati na sa nanay mo. Malaking bagay na dumating kayo dito sa amin. Dahil sa inyo at sa mga halamang gamot na binibigay ninyo, mas mabilis ang paggaling ng mga nagkakasakit. Wala yun, Lo. Masaya ako sa ginagawa ko. At saka si nanay, gustong-gusto niya talagang ginagawa niya. Mabuti naman kung ganon. Sana hindi na kayo umalis dito sa Sitio Uno. Hindi pa naman talaga kami aalis dahil hindi pa ako tapos sa gagawin ko. Anong ibig mong sabihin, Christina?
Wala yon. Ang ibig kong sabihin, marami pang kailangan tulungan dito sa baryo. Kala ko naman kung ano na. Lo, dito na nga po pala ako. Nakalimutan ko may inutos pala sa akin si nanay. Baka mapagalitan ako kapag hindi ko nabiling sinasabi niya. Samahan na kita. Okay? Mag-iingat kayong dalawa. Opo. Tumango na lamang kaming dalawa ni Christina sa sinabi ni Lolo Manuel. Bago umalis, pinaulanan pa ng papuri ni na Lolo Manuel at ng ibang taga-baryo si Christina. Hindi ko maiwasang mapangiti habang pinagmamasdan ng kaibigan ko. Parang nag-iiba ang tingin ko sa kanya noong mga oras na yon, pero hindi ko maipaliwanag ang dahilan. Magkatabi kaming naglakad sa may kalsada. Tahimik ang paligid. Tanging tunog lang ng mga kuliglig at mga yabag namin sa pinatutuyong damo ang naririnig ko ng mga oras na yon. Sa isang maliit na palengke kami pumunta ni Christina. Namili lang siya ng mga rekado na gagamitin daw ni Aling Cecil para sa pagluluto ng adobo. Ang hilig magluto ng nanay mo, no? Oo. Yan kasi talagang paboritong gawin ni nanay. Gustong-gusto niya talaga yan, lalo na kapag sariwang-sariwang karneng niluluto niya. Gusto ko na nga makakain ng sariwang karne. Nagsasawa na ako sa mga karne sa palengke. Parang kumakain ako ng papel. Ha? Bakit? Sariwa naman lagi ang mga karne sa palengke ha. At saka, anong papel ang pinagsasabi mo? Huwag na nga nating pag-usapan yun. Bilisan na natin maglakad para makabalik na tayo kaagad sa amin. Sige. Hindi ko na pinilit pa si Christina na magsalita. Bigla na lang kasing nagbago ang itsura niya. Para bang may nasabi siyang hindi ko dapat marinig. Pagkarating sa bahay nila, inaya pa ako ni Aling Cecil na sumabay sa kanila pero hindi na ako pumayag. Mas pinili kong umuwi na lang. Habang naglalakad, nakarinig ako ng malakas na alulong ng aso. Halos umalingaw-ngaw yun sa buong paligid. Binilisan ko ang paglalakad nun. Halos mabali ang leeg ko sa kakatingin sa paligid kung may sumusunod ba sa akin. Nakahinga lang ako ng maluwag nang makarating ako mismo sa kubo. Isinara ko ng mabuti ang mga bintana at pinto bago ako natulog. Pero nagising ako ng alanganing oras nang makarinig ako ng malakas na kalabog mula sa labas. Narinig ko rin ang madiing pagkaskas ng kuko sa pader ng kubong tinutuluyan ko. Pero imbis na tignan kung ano yun, mas pinili kong wag yung pansinin. Kinabukasan, kumalat sa baryo na namatay daw ang sanggol na pinagbubuntis ni Maria. Nanginig ako noon sa takot dahil alam kong aswang ang gumawa noon. Pero mas pinili ko pa rin manahimik. Nabalitaan mo na ba nangyari kay Maria at sa pinagbubuntis niya? Oo naman. Paglabas ko pa lang kanina sa kubo, yun agad ang narinig ko. Kawawa nga eh. Masakit pa naman para sa isang ina mawala ng anak. Ay sabi nila, aswang daw ang may gawa nun. Ikaw ba, Roland? Naniniwala ka ba sa mga aswang? Hindi ko alam. Wala na naman kasi akong nakikitang mga kagaya nila. Kaya mahirap sabihin kung totoo ba sila. Sandali. Bakit parang mas naging blooming ka yata ngayon ha? Ha? Talaga ba? Oo nga Christina. Mas naging makinis ang balat mo. At saka medyo namumula-mula pa. Sus, nang bola ka pa talaga. Totoo naman talagang sinabi ko. Oo na, naniniwala na ako sa'yo. Pero Roland, hindi ka talaga naniniwala sa mga aswang? Hindi nga. Mabuti naman kung gano'n. Anong sinabi mo? Wala. Ay sabi ko, magtrabaho na ulit tayo. Napailing na lang ako sa sinabi ni Christina. Habang nagtatrabaho, hindi ko maiwasang pagmasdan siya. Pagkatapos ng trabaho, sinamahan ko na rin siyang pumunta kay Maria. Binigyan naman niya ito ng mga halamang gamot para mabilis itong makarecover mula sa pagkamatay ng kanyang anak. Naging usap-usapan din ang nangyari kay Maria at sa pinagbubuntis niya. Nagkaroon sila ng ideya na baka aswang ang may gawa noon. Pero hindi na nila ito hinanap dahil sinubukan na raw nila itong gawin nung mamatay ang mga alaga ni Mang Rodolfo. Pero wala naman silang napala. Wala atang araw na hindi kami magkasama ni Christina.
Para na ngang magkadikit ang mga bituka namin. Kahit san kasi, magkasama kaming dalawa. Kaya naman unti-unti akong nahuhulog sa kanya. Sinubukan kong iwasan ang nararamdaman kong yon pero hindi ko talaga mapigilan ang nararamdaman ko para kay Christina. Ilang beses kong hinugot ang lakas ng loob ko para makaamin sa kanya. At nang magkaroon na ako nito, agad kong niyaya si Christina na mamasyal dahil balak kong magpaalam sa kanya na manliligaw na ako. Salamat nga pala sa libre ha, Roland. Wala yon. At saka hindi ka naman naiba sa akin. Ano nga palang meron at bigla mo na lang akong inaya na kumain sa labas. Kapag day off natin, madalas nagpapahinga ka na lang dun sa loob ng kubo mo. Wala naman. Gusto lang kitang ilibre. Bakit? Bawal ba? Hindi naman. Nagtataka lang kasi ako. Christina, may gusto pala akong sabihin sa'yo. Sinasabi ko na nga ba eh. May dahilan kung bakit mo ako inaya. Sige, ano ba yung sasabihin mo sa akin? Huwag mo akong iiwasan ha. Ha? Bakit naman kita iiwasan? Ano ba kasi ang sinasabi mo? Pinapakaba mo naman ako eh. Christina, gusto kita. Ano? Tama bang narinig ko na gusto mo ako? Oo, gusto kita, Christina. Magpapaalam din sana akong manligaw. Ha? Sige, pwede naman. Sigurado ka ba? Pwede ka namang tumanggi. Kilala kita, Roland. Alam kong mabuti kang tao, kaya malaki ang tiwala ko sa'yo. Salamat, Christina. Huwag ka mag-alala. Hindi kita bibiguin. Isang malawang nangiti ang isinagot sa akin ni Christina. Hindi ko lubos sa kalain na papayagan niya agad akong ligawan siya. Nagpakitang gilas ako sa panliligaw kay Christina. Madalas ko siyang sunduin at ihatid sa bahay nila. Madalas ko rin siyang dalhan ng pagkain at bilhan ng mga bagay na gusto niya. Sinulo ko na rin ang ibang trabaho niya sa bukid. Aba, mukhang dumidiskarte kay atay kay Christina. Napapansin ko ikaw na ang madalas na gumagawa ng iba niyang trabaho dito sa may bukid. Napansin mo pa pala yun, Mang Anton. Aba, syempre naman. Hindi lang ako nakapansin sa mga ginagawa mo. Ano bang meron sa inyong dalawa ni Christina? Nililigawan ko na po siya. Aba, talaga na bang napakatinik mong bata ka? Napakagandang bata ni Christina. Tapos ang bait-bait pa. Ang dami ngang natutuwa sa kanya dito sa atin. Ang swerte mo at ikaw ang pinayagan niyang manligaw. Ang balita ko, sumubok din si Leo na manligaw sa kanya. Pero tinanggihan niya ito. Swertehan lang siguro. Ay, sa wakas, natapos ko na rin ayusin ang mga palay. Nandiyan ka na pala. Uminom ka na muna ng tubig at magpahinga ka. May gagawin ka pa ba? Ako na magpapatuloy. Tapos na ako sa mga gawain ko. Wag mo nga masyadong inaako ang trabaho ko at baka mabugbugi ang katawan mo sa matinding pagod. Nagpapakita gilas lang yan si Roland sa'yo, Christina. Alam mo naman, ganyan talaga ang mga manliligaw. Gagawin ang lahat para sa babaeng gusto. Si Mang Anton talaga. Ganyan din kasi ako nung nililigawan ko pala ang misis ko. O siya, bumalik na nga tayo sa trabaho natin para maaga tayong matapos sa mga gawain. Nagtuloy-tuloy ang panliligaw ko kay Christina. Halos halikan ko na nga ang mga paa niya para lang ipakitang gustong-gusto ko talaga siya. Hindi nagtagal ang panliligaw ko sa kanya dahil sinagot niya ako kaagad. Yun ang pinakamasayang araw sa buhay ko. Naging maayos ang relasyon naming dalawa ni Christina. Isang araw, papunta pa lang ako sa bukid na pagsasakahan ko nang biglang tumambad sa harapan ko ang mga kalabaw na pagmamayari ni Lolo Manuel. Halos mapasigaw ako nang makita ang sitwasyon nilang lahat. Dilat ang mga mata nila. Litaw ang dila, wasak ang tiyan, at wala na mga lamang loob. Dahil sa nangyayaring yun, pinag-utos sa amin ni Lolo Manuel na tugisin ang aswang. Gusto ko sanang tumanggi sa kanila pero pinilit nila akong lahat na sumama. Dahil doon, pumayag na lang ako. Hindi ko na lang pinahalata sa kanilang lahat na may alam ako habang nag-iimbestiga kami patungkol sa aswang.
Ay, ilang gabi na tayo naghahanap. Pero hindi pa rin natin makita-kita ang aswang na nanggagambala dito sa baryo. Mukhang nakatunog ng aswang sa ginagawa natin. Umuwi na lang kaya tayo. At saka itigilan natin ito. Wala na kasi tayong napapala eh. Kapag nahanap ko talaga kung sino ang aswang na yun, papatayin ko siya. Ibang lakas ng mga aswang. Baka hindi mo yun kayanin. Roland, umamin ka nga. May alam ka ba tungkol sa mga aswang? Ha? Wala po akong alam sa kanila. Eh, paano mo na lamang malalakas sila? Haka-haka ko lang. O siya, hanapin na natin yung aswang na yon. Nagpatuloy kami sa paghahanap. Halos libutin na namin ang buong baryo para hanapin ang aswang. Pero wala naman kaming napala. Gabi-gabi naming iniimbestigahan ang aswang na yun. Pero pareho lang ang resulta. Wala kaming nakikitang aswang. Maski ako na isang manunugis, hindi rin mahanap-hanap kung nasaan mismo ang aswang. Dahil doon itinigil na namin ang pag-iimbestiga. Sa mga sumunod na araw, nagsunod-sunod ang mga nabibiktimang hayop. Pero mas tumindi ang takot naming lahat na matagpo ang patay si Mang Domeng sa gitna ng palayan. Wakwak ang tiyan niya at naliligo sa sarili niyang dugo. Tila ba umakyat sa bato ko ang lamig ng paligid. Nanginginig ako habang nakatingin sa bangkay niya dahil muli ko naalala ang masalimuot ko nakaraan. Tumakbo ako noon pabalik sa kubo dahil sa nakita ko. Suka ako ng suka. Halos wala na akong mailabas pero hindi pa rin ako tumitigil sa kakasuka. Roland! Roland, buksan mo tong pintuan! Sandali lang. Ay, akala ko naman makakalayo na ako sa buhay ko nun. Sandali, papunta na ako. Anong nangyari sa'yo? Bigla ka lang tumakbo kanina. Pinag-alala mo ako ng sobra. Pasensya ka na. Hindi ko lang kinaya nangyari kay Mang Domeng. Nakuha na bang bangkay niya? Oo, kakukuha lang ng mga taga-morgue. Kumusta palang pakiramdam mo? Nahihilo ako. Pero kaya ko pa naman. Sumama ka na nga muna sa akin dun sa bahay para maipagluto kita ng mainit na sabaw. Sige, magpapalit lang ako ng damit. Isang matamis na ngiti lang ay sinagot sa akin ni Christina bago ako muling pumasok sa loob ng kubo. Mabilis lang ako nagpalit ng damit at saka ako sumama sa kanya papunta sa kanila. Pagdating doon, naabutan namin si Aling Cecil na may binabalot sa ilalim ng kanilang kubo. Balisang-balisa siya habang ginagawa yun at lumilingalinga rin siya sa paligid. Tila ba kinakabahan ako ng mga oras na yun pero natigil ang panonood ko sa ginang nang ayain ako ni Christina na umakyat na sa kubo nila. Tahimik lang ako nakaupo sa sala habang si Christina ay nasa kusina nila para ipagluto ako ng sabaw. Maya-maya umakyat na rin si Aling Cecil. Nung oras na yon, tila ba hindi siya makatingin sa akin. Weird yun para sa akin dahil nasanay ako mainit ang pagtanggap niya sa akin sa tuwing bibisita ako sa bahay nila. Hinayaan ko na lamang siya at hinintay ko na lang na matapos si Christina sa pagluluto. Nang matapos agad, inihain ni Christina sa akin ang niluto niyang sabaw. Sabaw pa lang, busog na kaagad ako. Nagustuhan mo ba? Aba, oo naman. Salamat pala ha. Ano ka ba, wala yun. Pambawi na rin sa mga ginagawa mo para sa akin. Gumaan na bang pakiramdam mo? Medyo. Grabe yung nangyari kay Mang Domeng, no? Ano kaya nangyari at siyang pinuntirya ng aswang? Hindi ko rin alam. Pwede bang wag na muna natin pag-usapan ng tungkol dyan? Okay. Iniwasan kong pag-usapan namin ang tungkol doon dahil natatakot talaga ako na bigla na lang lumabas sa bibig ko ang tungkol sa pagiging manunugis ko. Ilang oras akong tumambay sa bahay nila Christina. Dapit hapon na makauwi ako sa kubong tinutuluyan ko. Pagsapit ng gabi, hindi agad ako nakatulog dahil hindi mawala-wala sa isip ko ang nangyari kay Mang Domeng. Sa sumunod na araw, ibinurol na si Mang Domeng sa bahay nila at nakiramay kaming dalawa ni Christina. Saglit lang na ibinurol si Mang Domeng at inilibing din siya kaagad. Naging mailap na ang mga tao sa baryo na lumabas kapag dumidilim na ang paligid.
Dahil sa nangyari, nagkaroon na ng curfew hour sa Sitio Uno. Tuwing sasapit ang 7:00 ng gabi, wala nang tao sa labas. Sa paglipas ng mga araw, napansin kong parang mas bumabata at mas gumaganda si Christina. Maganda na siya pero mas lalo siyang gumaganda sa paningin ko nung mga araw na yon. Kaya naman labis akong nagtaka noon. Christina, may napapansin pala ako sa'yo nitong mga nakarang araw. Ano yun? Napapansin ko kasi na parang pabata ka ng pabata, tapos mas lalo ka rin gumaganda. Akala ko naman kung ano yung sasabihin mo. Masyado ka namang kabado. Pero seryoso, ano bang sekreto mo? Wala naman. Hindi ko rin alam kung bakit. Tsaka hindi ko naman napapansin eh. Hindi kaya sa kinakain mo? Kinakain? Anong ibig mong sabihin? Eh di ba mahilig ka sa gulay at prutas? Oo. Ano ba nangyayari sa iyo? Ba't parang kinakabahan ka dyan? Wala naman. Napailing na lang ako sa kanya noon. Kitang-kita ko ang kaba sa mga mata niya. Weird para sa akin ang reaksyong yon ni Christina dahil wala namang dahilan para kabahan siya. Masyado ko siyang mahal kaya hindi ko na siya pinag-isipan pa ng masama. Inisip ko na lang na baka nagulat lang siya nang mapansin ko ang pagbabago sa kanya. Naging usap-usapan din sa baryo ang biglang pagdating ng isang matandang babae. Ang sabi, wala raw nakapansin sa pagdating nito. Basta na lang itong sumulpot kung saan. Isang beses nakasalubong ko ang matandang babae sa may palengke. Balot na bulot ang mukha niya ng isang tela. La! Ay, Jesus Maria Joseph, Tulungan ko na po kayo dyan. ikaw talagang bata ka. Kinulat mo naman ako. Pasensya na po ah. Ay, salamat sa tulong mo, iho. Ako nga pala si Magda. Ikaw ba? Roland po. Saan po pala kayo nakatira para maihatid ko na po kayo? Ang bigat kasi nitong dala nyo. Baka mahirapan pa kayo. Huwag ka nang mag-abala pa, iho. Ihatid mo na lang ako doon sa may paanan ng burol. At ako na ang bahala sa pag-uwi. Sige po. Tumango na lamang ako sa kanya bago kami maglakad. Pansin na pansin kong kakaiba ang kilos ni Lola Magda. Iwas na iwas din siya sa mga tao at halos itago niya pa ang mukha sa mga ito. Sa paanan ng burol ko siya inihatid. Gusto ko pa sanang tulungan siya pero tumanggi na siya sa akin. Lumipas ang 2 linggo, walang naging biktima ang aswang. Ang pinakahuling biktima ay si Mang Doming. Pero muling nanalakay ang aswang at nagsunod-sunod ang mga namatay na hayop. Hinayaan ko na lamang yon, katulad ng ginagawa ko nung una. Pero nung si Lolo Manuel na ang naging biktima, doon na ako mas lalong natakot. Awang-awa ako nang makita ang sitwasyon niya. Wakwak ang tiyan hanggang dibdib. Ang mga lamang loob niya durug-durug at natuyuan na rin siya ng dugo. Sa sobrang lala ng nangyari sa katawan niya, hindi na siya binurol pa ng kanyang pamilya. Naging mabigat para sa aming lahat ang pagkamatay niya. Pero ang pinaka naapektuhan ay si Christina. Wala siyang tigil sa pag-iyak kahit na ilang araw lang nailibing si Lolo Manuel. Sobrang nalang ginawa kay Lolo Manuel. Hindi na naawa. Pati matandang walang kalaban-laban, pinuntirya niya pa. Tana. Naawa lang kasi ako kay Lolo Manuel eh. Ang bait-bait niya kaya sa ating lahat. Tama ka. Kaya masakit din para sa akin ang pagkamatay niya. Binabalak nga namin tugisin muli ang asuhang. Ano? Akala ko hininto niyo na yan. Inuutos kasi ng apo ni Lolo Manuel yan eh. Kaya susundin namin, total. Trabador naman nila kami. Roland, huwag ka na lang sumama. Baka mapahamak ka pa eh. Hindi yan. Huwag ka mag-alala sa akin. At saka, kapag hindi ako tumulong, baka isa na sa atin ang maging biktima niya. Natatakot lang ako. Hindi ako mapapahamak. Magtiwala ka lang sa akin, ha? Isang tango lang ang isinagot sa akin ni Christina. Nagtagal din ang pagtitig niya sa mga mata ko. Isa yon sa mga napansin ko sa kanya. Mahilig siyang tumitig sa mga mata ng kausap niya. Para akong nilulunod ng gandang taglay niya noong mga oras na yon. Mahigpit niya akong niyakap at ganon din ang sinukli ko. Buong araw ako sa bahay nila Christina noon.
Umuwi lang ako ng bandang dapit hapon na. Naging usap-usapan na sa buong baryo ang tungkol kay Lola Magda. Madalas kasi sa gabi lang ito lumalabas. At kapag lalabas naman siya tuwing umaga, balot na balot ang mukha niya ng isang makapal na tela. Napansin din namin na may kakaiba siyang lakas at mabilis din siyang kumilos. Sanay na sanay din siyang gumamit ng mga patalim. Dahil doon, kumalat sa buong Sitio Uno ang chismis na baka siya nga ang sinasabing aswang. Baka yung matandang yan talagang aswang na gumagambala dito sa atin. Paano mo naman po nasabi yun, Mang Anton? Hindi mo ba siya napapansin? Kakaiba ang kilos ng matandang yon. At saka bigla na lang siyang sumulpot dito sa baryo natin. Napapansin ko ring madalas siyang lumalabas tuwing gabi. Kailan mo nakita? Ang hindi ko na matandaan eh. Basta ilang beses ko siyang nakita na naglalakad sa dilim. Patay na natin kaagad ang matandang yon para wala ng problema. Hindi pwede yun, Abner. Mas magandang imbestigahan muna natin ng mabuti kung sino talaga ang aswang. Baka kasi mamaya magkamali tayo sa gagawin natin. Napalunok ako noon sa sobrang kaba. Ramdam ko ang mabilis na tibok ng aking puso. Natatakot ako sa binabalak ni Abner dahil baka magkamali kami sa aming gagawin. Pinag-usapan pa nila kung anong balak nila kay Lola Magda. Isa akong manunugis, kaya malakas ang pang-amoy ko sa isang aswang, pero hindi ko maamoy yun sa matandang babae. Minanmana namin ang mga kilos ni Lola Magda, pero nahirapan kami dahil mabilis ang kilos niya. Tila ba kabisadong-kabisado na niya ang gagawin ng mga oras na yun. Pasimple ko siyang sinundan sa tinitirhan niya at laking gulat ko nang makitang sa isang kubo siya naninirahan. Sa sumunod na gabi muli ko siyang pinuntahan doon, pero sa pagkakataong yun, wala siya roon. Dahan-dahan akong pumasok at yun na lang ang laking gulat ko nang makita ang mga nagkalat na lamang loob ng hayop at mga bakas ng dugo. Nanginginig akong lumabas noon sa kubo niya. Hindi ko lubos sa kalain na nakaharap ko na ang aswang. Hindi lang yun ang nakita ko. Pababa na sana ako noon mula sa burol pero napahinto ako nang makita si Lola Magda sa harapan ng isang patay na hayop. Punong-puno ng dugo ang kamay niya. Dali-dali akong tumakbo, pabalik sa kubo. Ramdam ko ang panginginig ng katawan ko dahil sa matinding galit at takot noong mga oras na yun. Agad-agad kong sinabi sa mga kasamahan ko ang tungkol sa nakita ko. Dahil doon naging mabilis ang desisyon nilang patayin si Lola Magda. Sama-sama kaming sumugod sa kubo ni Lola Magda. Bit-bit ang mga patalim na inihanda namin para sa kanya. Anong ginagawa niyo rito? Hoy aswang! Ang kapal din talaga ng mukha mong tumapak dito sa teritoryo namin. Dahil sa'yo ang daming namatay dito sa baryo namin. Hayop ka! Ay, sandali. Ay, nung sinasabi mo, wala akong maintindihan. Hoy, huwag kang magpanggap! Mga kasama, patay na natin siya! Huwag! Sabay-sabay naming sinugod si Lola Magda, pero mabilis din siya nakaiwas sa amin. Mas naging kapansin-pansin ang mabilis niyang pagkilos. Sa kabila ng kanyang edad, nagawa niya pa ring makatakbo palayo sa amin. Hinabol namin siya ng hinabol. Walang tigil sa pagbato ng mga sibat ang mga kasama ko. Ang iba sa kanila, binabato pa siya ng mga batong napupulot sa daan. Humalos sa hangin ang sigawan ng mga kasama ko. Labis ako nagtaka noon nang mapansing hindi kami nilalabanan ni Lola Magda. Wala siyang ginagawa kundi ang tumakbo ng tumakbo at umiwas lang sa aming lahat. Patuloy kami sa pagtakbo hanggang sa nakarating kami sa pinakamataas na bahagi ng burol. Sa ilalim noon ay isang dagat. Dinig na dinig ko ang malakas na hampas ng alon mula roon. Parang awa niyo na. Pakiusap. Tigilan niyo na ako. Hindi ako ang aswang. Huwag ka na magsinungaling, Lola Magda. Kitang-kita ng dalawang mata ko ang mga lamang loob dun sa kubo mo. At nakita rin kita sa harapan ng isang patay na hayop. Wala akong alam sa sinasabi mo. Hindi ko alam yan. Talaga itatanggi mo pa? Mga kasama, ano bang hinihintay ninyo? Patay na natin siya! Tama na! Ay, maawa ka niyo sa akin! Ay, Sabay-sabay naming binato ng sibat si Lola Magda.
Pero si Abner ang may pinakamalalang ginawa sa amin. Binato niya ng isang kutsilyo si Lola Magda na tumama pa sa bandang tiyan nito. Hindi ko pinahalata sa kanilang lahat ang galing ko sa pakikipaglaban. Duguan na sa harapan namin si Lola Magda, pero nanatili pa rin siyang nakatayo sa harapan naming lahat. Patuloy lang ang mga tao sa pananakit sa kanya, pero ni minsan hindi niya kami ginantihan. Labis din ako nagtaka noon dahil hindi siya nagpapalit ng anyo. Pero mas lumalamang ang matinding galit ko sa kanya. Mas inisip ko ang mga biktima, lalong-lalo na si Lolo Manuel. Sa tindi ng mga tao sa katawan ni Lola Magda, unti-unti siya nang hina bago tuluyang mahulog sa dagat. Sinili pa namin yun pero dahil sobrang dilim ng paligid, hindi na namin siya nakita pa. O ano, patay na ba? Sobrang dilim sa ibaba, Mang Anton. Wala kaming maaninag maski isang bakas. Dapat nating siguraduhin patay na talaga siya. Mahirap na at baka may mabiktima pa ang demonyong yon. Paniguradong patay na yun sa tindi ng mga sugat na natamo niya at sa taas ang pinaghulugan niya. O siya, bumalik na tayong lahat sa mga bahay natin para makapagpahinga na tayo. Kahit na hindi tayo nilabanan ng aswang na yon, nanakit pa rin ang sobra ang katawan ko. Diba ang sabi-sabi, ang mga aswang daw ay malalakas. Pero bakit ganun kanina? Parang hindi man lang niya tayo pinahirapan. Hindi ko man lang nakita ang totoong lakas ng isang aswang. Baka siyang uri ng aswang na mas pinipili lang ang may hina para biktimahin. Akala mo kung sinong matapang. Wala naman palang binatbat. Sa bagay, tara na mga kasama. Tahimik lang ako naglalakad habang ang mga kasama ko ay walang tigil sa pag-uusap. Di ko alam ang mararamdaman ko sa mga oras na yon. Para na naman ako nakagawa ng isang mabigat na kasalanan, pero di ko naman maipaliwanag kung ano yun. Medyo malayo-layo ang narating namin sa pakikipaghabulan kay Lola Magda. Pagod na ako nung gabing yun. Pakiramdam ko lahat ng lakas sa katawan ko nawala. Pagkarating sa kubo, dumiretso na lamang ako sa papag ko at unti-unti akong nilamon ng antok. Kinabukasan, nagising ako sa isang malakas na katok mula sa labas. Mahal? Gising ka na ba? May dala akong almusal para sa'yo. Sandali, papunta na. Good morning. Mukhang maganda at ang gising mo Siyempre naman. Wala na kasi yung peste dito sa baryo natin. Kumusta ka pala? Sinaktan ka ba niya? Ayos lang naman ako. Ano ba yung dala mo? Pinagluto kita ng almusal. Halika, kumain ka muna bago tayo pumunta dun sa may bukid. Nag-abala ka pa talaga. Pero salamat ha. Ngumiti lamang sa akin si Christina bago kami pumasok sa loob ng kubo. Sabay namin kinain ang almusal na inihanda niya para sa akin. Pagkatapos, sabay din kaming pumasok sa trabaho namin sa bukid. Pansin na pansin ko kay Christina ang pagiging magana noong araw na yon. Pagkatapos ng trabaho, sa kubo nila Christina muna ako nagpunta para doon na muna magpahinga. Habang nakaupo sa sala, isang bagay ang umagaw ng pansin ko. Nakapatong ito sa isang kulay pulang tela at kakaiba ang itsura nito. Hahawakan ko na sana yon para mas matignan ng mabuti. Pero bago ko pa magawa yon, bigla na lang may humampas sa kamay ko. Laking gulat ko nang makita si Aling Cecil sa harap ko. Mabilis niyang kinuha ang bagay na yon mula sa pinaglalagyan nito. Nakaramdam ako ng kaba dahil sa paraan ng pagtingin niya sa akin, pero kahit na ganun ang ginawa niya sa akin, ako pa rin ang humingi ng pasensya sa aming dalawa. Maya-maya pumasok na rin si Christina sa loob ng kubo. Oh, bakit naman tahimik yung dalawa dyan? Wala naman. Kumusta pala yung ginagawa mo? Kailangan mo ba ng tulong? Hindi na. Magpahinga ka na lang dyan. Magpahinga ka na rin. May napapansin pala ako sa'yo. Ano na naman yun? Alam mo, palagi mo na lang akong pinapakaba. Bawas-bawasan mo kasi ang pagkakape mo. Ang sasabihin ko lang naman sa'yo, yung pagiging masigla mo ngayong araw, bakit nga ba? Wala na kasi yung matandang yun. Malaya na ulit ako. Ha? Ano yan? Hindi ko marinig ang sinabi mo. Ang sabi ko, dati pa naman talaga akong masigla, di ba?
Oo nga, pero kakaiba talagang pagiging masigla mo ngayon. Huwag mo na lang isipin yon. Ang mahalaga naman, di ba, yung kasiyahan ko? Ah, oo nga naman. Tila ba nawala ako sa sarili nang muli akong titigan ni Christina sa mga mata. Nakangiti pa siya sa akin at hawak niya ang kamay ko. Sa pagkakataong yun, muli na naman ako nabighani sa gandang taglay niya. Ang mga katanungan sa isip ko ay napalitan ng pagkamangha sa nobya ko. Muling natahimik ang baryo ng Sitio Uno. Nakakalabas na ulit ang mga tao sa baryo pagsapit ng gabi dahil ang alam ng lahat ay ligtas na kami sa panganib na dala ng aswang. Pero nagkamali kaming lahat dahil inatake ng aswang si Mang Anton sa may palayan. Matindi ang naging sugat niya pero himalang nakatakas siya nung gabing yon sa kamay ng aswang. Nang dahil sa nangyari, napagdesisyonan kong puntahan si Mang Anton sa bahay nila. Nagdala pa ako ng prutas para sa kanya. Pagdating sa kanila, sinalubong ako ng asawa niya. Oh, Roland, napabisita ka ata. Magandang hapon, Mang Anton. Pasensya na kung bigla akong pumunta dito sa inyo. Gusto ko sanang tanungin kung kumusta na ba kayo. Eto, nagpapagaling pa. Ba't hindi kasi ang naging sugat ko eh. May dala nga po pala ako para sa inyo. Sige, ilapag mo na lang dyan. Maingat kong inilapag sa isang maliit na mesa ang mga dala kong prutas. Hindi ko maiwasang mag-alala na muli akong mapatingin kay Mang Anton. Punong-puno ng sugat ang katawan niya. May ilan din siyang pasa at baliri ng kamay niya. Hirap na hirap siyang kumilos nun. Kaya naman tinulungan ko na rin siya sa pagkilos niya. Dahan-dahan po. Ay, salamat iho. Ay, mukhang matatagal ang pata ako makabalik sa trabaho. Walang iyang aswang yun. Ako pa talaga ang napiling biktima eh. Akala ko talaga ligtas na tayong lahat dahil napatay na natin si Lola Magda. Yun din ang akala ko, iho. Hindi ko lubos akalain na muling mananalakay ang aswang dito sa atin. Alam mo bang takot na takot ako nung nangyari yon? Akala ko nga mamamatay na ako. Pero mukhang hindi ko pa talaga oras. Kaya heto ako, buhay pa rin. Paano po pala kayo nakaligtas? Papatay na sana ako ng aswang. Pero biglang sumikat ang araw. Si Lola Magda ba yung umatake sa inyo? Mukhang hindi iho. Pero sa pagkakatanda ko, nasugatan ko yung aswang sa hita gamit ang maliit na kutsilyo na dala-dala ko. Tumangulang ako sa kanyang sinabi. Tinatak ko sa loob ng isip ko ang sinabi niyang palatandaan. Napahaba ang usapan naming dalawa. Kaya naman hindi ko na napansin ang oras. Madilim na makalabas ako mula sa bahay nila Mang Anton. Ramdam na ramdam ko ang nakabibinging katahimikan sa paligid. Habang naglalakad pabalik sa kubo, nagtatalo sa isip ko kung babalik pa ba ako sa pagiging manunugis. Habang tumatagal, mas palala ng palala ang nararanasan ko sa Sitio Uno. Pasimple kong inimbestigahan kung sino ang sinasabing aswang ni Mang Anton. Pero hindi ko lubos sa akalain na makikita ko ang markang yon kay Christina mismo. Nasa bukid kami noon nang bigla kong makita ang sugat sa hita niya. Christina? Saan galing yung sugat mo sa hita mo? Nasugatan ako ng nakaraan habang nagtatabas ng palay. Kailan yun? Kailan ang eksaktong araw na yun? Hindi ko naman tandaan eh. Magkasama tayo palagi dito sa bukid pero bakit hindi ko malang nalaman yun? Abay, malay ko sa'yo. Baka naman kasi masyado ka ng abala kaya hindi mo na napapansin. Wala talaga akong matandang nasugatan ka eh. Punyeta naman, Roland eh. Pinaghihinalaan mo ba ako? Hindi naman sa ganun. Makaalis na nga. Pinapainit mo lang ang ulo ko. Christina, sandali lang. Nagdadabog na umalis sa harapan ko si Christina, pero hindi ko na siya sinundan pa noon. Di kasi mawala sa isip ko yung sugat sa hita niya. Pinag-isipan kong mabuti ang mga gagawin kong hakbang. Naging maingat ako sa pagkilos ko. Humingi na rin ako ng paumanhin kay Christina para hindi siya makahalata sa binabalak ko. Mabuti na lang at mabilis niya ako napatawad.
Palihim kong inimbestigahan si Christina pati na rin si Aling Cecil. Bawat kilos nila ay talagang binantayan ko. Ilang beses kong iniwasan at itinago ang pagiging isang manunugis ko. Pero mukhang hindi ko talaga matatakasan ang tunay kong kapalaran. Masakit sa akin para paghinalaan si Christina at Aling Cecil dahil sila ang dahilan kung bakit naranasan kong mabuhay bilang isang normal na tao. Pero hindi naman din ako papayag na mas dumami pa ang maging biktima. Walang araw na hindi ko minamanamanan si Christina. Hanggang sa isang gabi, tuluyan ko na siyang sinundan. Napakatahimik noon. Tanging tunog ng malakas na hangin at kuliglig ang naririnig ko sa paligid. Sa bawat paghakbang ko, ramdam ko ang mabilis na tibok ng aking puso. Hindi ako masyadong lumapit kay Christina dahil paniguradong maaamoy niya ako. Hanggang sa makita ko siyang hinuli ang isang pagala-galang aso. Laking gulat ko nang baliin niya ang leeg nito at putulin ang ulo. Sunod niyang ginawa ay wasakin ang tiyan nito gamit ang matatalas niyang kuko. Pagkatapos, mabilis niyang kinain ang lamang loob ng kaawa-awang aso. Hindi agad ako nakakilos nun. Parang napako ang mga paa ko sa lupa. Hinayaan ko lamang siya at mukhang hindi niya ako napansin dahil paalis na sana siya para maghanap ulit ng bibiktimahin. Christina! Anong ginagawa mo dito? Paano mo na lamang nandito ako? Hayop ka! Isa kang demonyo! Ang dami mong biniktima dito sa baryo at talagang dinamay mo pa si Lola Magda! Kasalanan ko bang tanga kayo? At naniwala kayong lahat sa mga pekang ebidensyang nilagay ko sa kubo ng matandang yon? Wala kang kasing sama! Sobrang halang kaluluwa mo! Ang dami mong satsat! Alam mong mabuti pa? Ikaw na lang ang kakainin ko. Total, hindi ko rin naman nakain si Mang Anton! Mabilis niya akong sinugod, pero alerto ang katawan ko, kaya mabilis ko ring naharangan yun gamit ang armas na bitbit ko. Nagsimula ang masakit na labanan sa pagitan namin ni Christina. Hirap na hirap akong saktan siya noon dahil mahal ko siya. Kaya naman ako ang mas nasugatan sa aming dalawa. Duguan na ako noon at nanghihina na. Hinihintay ko na lamang ang kamatayan ko ng mga oras na yun, pero nagulat ako nang magising ako sa isang pamilyar na kubo. Ramdam ko ang pananakit ng katawan ko dahil sa mga sugat na natamo ko mula sa pakikipaglaban kay Christina. Nasaan ako? Tulong! Tulungan niyo ako! Mabuti naman at gising ka na. Lola Magda, ikaw ba yan? Oo, ako nga. Sandali. Di ba patay ka na? Anong nangyari? Nakaligtas ako, iho. Kumusta na pala ang pakiramdam mo? Patawarin niyo po ako. Patawad kung ako ang dahilan kung bakit nangyari sa inyo yun. Naiintindihan ko. Biktima ka lang din ng sitwasyon. Patawad talaga ako. Huwag mo nang isipin yon. Tapos naman na. Paano nga po pala ako napunta dito sa inyo? Pabalik na sana kami ng kasama ko sa baryo noong gabing yon. Pero natagpuan ka namin sa isang malawak na lupain. Duguan at puno ng sugat. Kaya imbes na tumuloy sa Sitio Uno, ay mas pinili kong iligtas ka na lang. Salamat po. Walang anuman. Matanong ko lang, ano nga palang ginagawa niyo sa Sitio Uno? Isa akong manunugis ng aswang, iho. Trabaho kong patayin ng mga nilalang ng dilim na kumakain ng laman at sariwang dugo. Kaya naman hinanap ko ang aswang na nambiktima sa asawa ng anak ko. Nasundan ko siya pero laking gulat ko nang mawala ang amoy niya nang mapadpad ako sa baryo ng Sitio Uno. Ano? Isa ka ring manunugis? Tumango sa akin si Lola Magda at dahan-dahan niyang tinanggal ang telang nakabalot sa mukha niya. Laking gulat ko nang makita ang napakalaking sugat sa mukha niya. Hindi ko lubos sa kalain na isa rin pala siyang manunugis katulad ko. Hindi ko na tinanong kung saan pa niya natanggap ang sugat na yon dahil alam kong galing yon sa isang aswang. Kilala ko kung sino yung aswang na sinasabi mo. Si Christina, ang nobya ko. Isa rin akong manunugis kagaya mo. Pero hindi ko malang naamoy na isang aswang na palang babaeng minahal ko.
Napakatanga ko naman talaga. Hindi kita masisisi, iho. Kahit nga ako, hindi ko rin siya kaagad naamoy. Mukhang may proteksyon ang batang yon para hindi malaman na isa siyang aswang. At mukhang ginamit niya ang angking ganda niya para kunin ang loob ng mga taga-Sitio Uno. Lang sa gayon, ay walang makahalata sa tunay niyang pagkatao. Hindi ko talaga lubos akalain na napaikot niya ako sa mga kamay niya. Umiibig ka lang, iho. Wala kang kasalanan sa nangyari. Tama ba ang narinig ko kanina na isa ka ring manunugis? Opo. Nagmula ako sa pamilya ng mga manunugis. Maaari ko bang malaman ang dahilan kung bakit nasa baryo ka ng Sitio Uno? Dahil gusto kong mamuhay bilang isang normal na tao. Kaya naisipan kong iwanan ang buhay ko bilang isang manunugis. Bakit pinili mong iwanan ang pagiging manunugis mo? Dahil sa isang malaking pagkakamali, Lola Magda. Aksidente kong napatay ang isa sa mga kasama naming manunugis nun. Hindi pa kasi ako sobrang biyasa nang isabak ako sa laban ng lolo ko. Hindi ko lubos akalain na sa kanya ko matatarak ang patalim na hawak ko. Ilang gabi akong hindi nakatulog ng maayos. Kahit sa pagkain, hirap na hirap ako. Kaya naisipan kong umalis para mamuhay bilang isang normal na tao. Kaya pala. Ano nang binabalak mo? Hindi ko pa alam, La. Masyado kong minahal si Christina. Kaya sa ngayon, gulong-gulo pa ako sa magiging desisyon ko. Nung gabing naglaban kami, hindi ko siya masyadong sinaktan. Pero nagtataka ako kung bakit hindi niya ako pinatay. Mukhang totoo kanyang minahal, iho. Katulad mo, kalaban din niya ang sinisigo ng puso niya. O siya, gamutin na muna natin ang mga sugat mo. Ngumiti lamang ako kay Lola Magda. Maingat niyang ginamot ang mga sugat sa katawan ko. Pinalitan rin niya ng benda ang braso at binti ko. Pagkatapos ipinaghanda niya rin ako ng pagkain. Ilang araw pa akong hindi makakilos ng maayos dahil napakalala talaga na nangyari sa akin. Ang sabi nga ni Lola Magda, isang malaking himala na nabuhay pa ako sa lala ng pinsala sa katawan ko. Unti-unting naghilom ang mga sugat sa katawan ko. At nang tuluyan ang gumaling, labis ang tuwa ni Lola Magda sa akin. Sobra-sobra rin ang pasasalamat ko sa kanya dahil siya ang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng pangalawang buhay. La, maraming salamat po talaga, ha? Ay nako, lagpas na yata sa 10 daliri ko ang pagbanggit mo niyan. Kayo po kasi ang dahilan kung bakit nakaligtas ako. At saka, humingi po ako ng pasensya sa mga nagawa ko sa inyo noon. Roland, wala kang kasalanan. Naiintindihan ko naman yon. At saka, kung ako rin ang nasa sitwasyon mo, baka ganon din ang gawin ko. Iniisip mo lang ang kaligtasan ng mga taga-Sitio Uno. Isang malaking aral sa akin ng lahat ng nangyari. Tama ka. Kaya sa susunod, bago ka magdesisyon, dapat pag-isipan mo muna ng mabuti. Opo. O siya, halika at sumahan mo muna akong pumunta sa palengke. Sige po. Sinamahan ko si Lola Magda papunta sa palengke at ako na rin ang nagbitbit ng bayong niya. Habang naglalakad, pansin na pansin ko ang katandaan niya dahil sa kulubot niyang balat. Pero malakas pa rin ang pangangatawan niya. Sa gitna ng paglalakad, bigla ko nalang naalala ang gabing nakita ko siya sa harapan ng isang patay na hayop. La, may tatanong lang sana ako sa'yo. O ano yon? Noong gabi kasing bago ka namin tuwisin at binalak na patayin, nakita kitang nasa harapan ng isang patay na hayop. Anong ginagawa mo nun? Yan ba? Sinusuri ko lang yung sugat Para sa naman? para malaman kung anong klaseng aswang ang gumawa nun. Bilang isang manunugis, kabisado ko rin kasi ang mga sugat ng mga biktima ng aswang. Kaya ilang patay ng hayop na sa Sitio Uno ang sinuri ko nun. Anong nakita mo? Hindi lang iisang aswang ang nasa baryong yun. Anong ibig niyong sabihin? Magkakaiba ang paraan ng pambibiktima ng mga aswang sa baryong yun. Tama ba ako? May isang buntis na nabiktima noon. Oo, meron nga. Si Maria yon.
Pero mas malakas yung aswang na kumakain ng buhay na hayop at tao. Si Christina. Mukhang si Aling Cecil ang isa pang aswang. Pero hindi ko rin siya naamoy noon. Malakas ang proteksyon ng mag-inang yon. Kaya nahirapan ka ring malaman kung ano ang tunay nilang pagkatao. Pero ngayong alam mo na ang pagkatao nila, dapat magdesisyon ka na. Natahimik na lang ako sa sinabi ni Lola Magda. Nagpatuloy kami sa paglalakad papunta sa palengke. Maya-maya nakarating na rin kami roon. Tahimik lamang ako habang namimili si Lola Magda dahil iniisip ko ang magiging desisyon ko. Iniisip ko rin si Christina at Aling Cecil, lalong-lalo na ang mga tao sa baryo. Alam ko sa sarili kong mahina pa talaga ako bilang isang manunugis, kaya nga mas pinili kong tumakbo noon kaysa harapin ito. Pagka-uwi sa bahay, tahimik pa rin ako. Pinag-isipan kong mabuti ang magiging desisyon ko. Mahal ko si Christina at pamilya ang turing ko sa kanila ni Aling Cecil, kaya nagtatalo ang desisyon sa loob-loob ko. Noong nakaraang araw ko pa napapansin na parang ang tahimik mo. May problema ka ba? Iniisip ko lang po kasi ang gagawin ko la. Hindi ko na talaga alam. Ang hirap kapag masyado kang napalapit sa isang tao. Naiintindihan kita, iho. Pero mag-isip ka lang mabuti, ha? Kung patuloy kang matatakot, baka mas marami pang mapahama. Natatakot ako la. Sa totoo lang kasi, hindi pa ako bihasa sa pagiging manunugis. Kaya nga mas pinili kong tumakbo. Kahit anong gawin mong pag-iwas o kahit saan ka man magpunta, hindi mo na talaga matatakasan ang tunay mong pagkatao. Nakatadhana ka talaga bilang isang manunugis. Pero la, sa tingin ko mahina talaga ako. Hindi ako kagaya ng mga kapatid ko na bihasang-bihasa na sa panunugis ng mga aswang. Huwag kang mag-alala. Ako ang tutulong sa'yo. Aasain natin ang kakayahan mo dahil naniniwala akong may tinatago ka pang galing. Basta magtiwala ka lang at tanggalin mo ang pangangamba dyan sa puso mo. Napatango na lamang ako sa sinabi sa akin ni Lola Magda. Nung gabing yun, maaga kaming nagsara para makatulog agad. Pero hindi ako agad nakatulog dahil sa dami ng iniisip ko. Ilang araw kong pinag-isipan ang magiging desisyon ko. Muling sumagi sa isip ko ang mga naging biktima noon sa Sitio Uno. Inisip ko ang mga sigaw at pagmamakaawa nilang huwag silang patayin at kainin. Pero nagpaiyak sa akin si Lolo Manuel. Wala ako noong napatay siya ni Christina. Pero iniisip ko palang na gano'n ang nangyari sa kanya. Sobra na ako nasaktan. Napakabuti niyang tao. Lahat kami sa baryo mahal na mahal siya. Kaya hindi ko talaga lubos maisip na pati siya magagawang patayin ni Christina. Makalipas ang ilang araw ng pag-iisip, tuluyan ang nabuo ang desisyon kong patayin si Christina at Aling Cecil. Pero nag-ensayo muna ako sa pangangalaga ni Lola Magda. Walang araw na hindi niya ako tinuturuan, kaya pagod na pagod akong pagsapit ng gabi. Bilisan mo ang pagkilos mo, Roland. Dapat maging alerto ka dahil mabilis ang mga aswang. Dapat mo silang masabayan sa pagkilos dahil kung hindi, baka ikaw pa ang unang mamatay sa gitna ng laban. Alam ko naman na yun la. Naituro na yun ng lolo ko sa akin noon. Alam mo naman pala pero bakit mabagal ka pa rin, ha? Di ba sinabi ko sa iyong huwag kang mag-aalangan? Ibigay mo ang lahat ng lakas na meron ka. Aswang ang kakalabanin mo. Hindi pwedeng papatay-patay ka sa pagkilos. La, pwede ba? Tama na muna, pagod na talaga ako eh. Masyado pang maaga para huminto tayong dalawa. Ay la, ang haba-haba na kayo ng pag-iensayo natin. Ang sakit-sakit na ng mga butot laman ko. Grabe, napakalakas niyo pala talaga. Parang hindi man lang kayo napagod. Nasanay lang talaga ako. Ay, bilib talaga ako sa lakas niyo la. Ang tandaan niyo na pero para ka pa rin bata ko makipaglaban. Iho, kailangan na nating balikan sina Christina at Cecil dahil baka maubos ang mga tao sa Sitio Uno. Napag-alaman kong nagmula sila sa lahi ng mga aswang na hindi takot sa araw, asin at bawang. Kaya kung mapapansin mo noon, para lamang silang mga normal na tao. Oo,
Naalala ko nga yan. Kaya pala hindi ko rin napansin na isa silang aswang kasi. Kung titingnan, para rin talaga silang mga normal na tao. At saka napansin ko rin na mahilig silang mamigay ng pagkain sa mga taga-baryo. Mukhang yon ang paraan nila para mas makuha ang loob ng mga taga-Sitio Uno. Sa pamamagitan ng pagkain, nakukuha nila ang loob ng mga tao roon. Kaya wala ni isa sa kanila ang naghinala. Paano kaya natin sila matatalo? Ayan ang kailangan nating paghandaan. Kaya tumayo ka na dyan at mag-ensayo na tayo ulit. Wala akong nagawa kundi sumunod sa sinabi ni Lola Magda. Muli kami nag-ensayo at hindi ko na alam kung anong oras pa kami natapos nun. Basta ang natatandaan ko, binigay ko ang lahat ng makakaya ko sa tuwing nag-iensayo ako kasama si Lola Magda. Marami rin siyang itinuro sa akin at hindi niya hinayaang matakot akong harapin ang buhay na meron ako. Nang tuluyan ang mabuo ang loob kong patayin si Christina, saka kami kumilos ni Lola Magda. Inihanda namin ang lahat ng armas na gagamitin laban sa kanya, pati na rin sa nanay niya. Napagdesisyonan ko na rin patayin si Aling Cecil dahil kung hahayaan ko siya, baka lumipat pa siya sa ibang lugar para makapangbiktima. Dapit hapon na makaalis kami ni Lola Magda papunta sa baryo ng Sitio Uno. Bitbit ko ang mga armas na gagamitin namin sa pakikipaglaban noon. Malayo-layo na ang nilakad naming dalawa kaya inabot kami ng gabing-gabi bago makarating doon. Pagdating sa baryo, katahimikan kaagad ang sumalubong sa amin. Nandito na tayo. Handa ka na ba, iho? Oo naman la. Ilang beses ko nang pinaghanda ng araw na to. Mabuti naman kung ganon. Basta tandaan mo lang ang lahat ng itinuro ko sa iyo. Sige la, gagamitin ko rin ang mga itunuro sa akin ng lolo ko nun. O siya, halika na at sugurin na natin sila. Tumaw lamang ako sa kanyang sinabi. Naunang naglakad si Lola Magda papunta sa bahay nila Christina. Mahigpit ang pagkakahawak ko sa bag na naglalaman ng mga armas habang tinatahak namin ang daan papunta kay Christina. Ilang beses akong lumunok dahil sa sobrang kaba, pero pinalakas ko pa rin ang loob ko. Bago pa man kami makarating sa bahay nila, ay nakasalubong na namin si Christina. Anong ginagawa mo dito, ha? Paano ka nakaligtas? Nandito ako para patayin ka. Wow! Saan ka kumukuha ng lakas ng loob, ha? At talaga nagsama ka pa? Sino yung kasama mo? Hindi mo ba ako nakikilala, ha? Lang dahil sa iyo'y muntik na akong mamatay. Ikaw? Sandali. Bakit nandito ka? Hindi ba dapat patay ka na? Hindi umayon ang lahat ng plinano mo. Ang sama-sama mo, Christina. Wala kang puso. Nagugutom ako sa sariwang laman at dugo eh. May magagawa ka ba? Pati si Lolo Manuel, na itinuring kang parang apo. Hindi mo rin pinalagpas. Sobrang halang ng kaluluwa mo, Christina. Wala akong pakialam. Dapat lang naman talagang patayin siya dahil nalaman niyang ako ang aswang. Sino ba naman ang gustong mahuli, di ba? Hindi man lang ako nahirapang kainin siya. Napakakunat nga ng laman ng matandang yon, tapos ang pangit pa ng lasa ng dugo niya. Gutom na gutom lang talaga ako kaya pinagtiisan ko na lang siya. Demonyo ka! Ang sama-sama mo! Mabilis kong hinugot ang sandatang nasa likuran ko at agad kong sinugod si Christina. Pero mabilis din siya nakailag. Unti-unting nagbago ang anyo niya sa harapan namin ni Lola Magda. Tumalas sa mga kuko na parang kutsilyo at ang mga ngipin niya ay unti-unti ring tumulis. Ang balat niya ay naging kulay itim at nangungulubot. Mula sa isang napakagandang dalaga, naging isa siyang halimaw. Ang babaeng minahal ko ay isa ng ganap na halimaw sa harapan ko. Nagsimula ang laban namin ni Christina. Hindi ko na hinayaang matalo ako ng pag-ibig. Naging mainit ang sagupaan sa pagitan naming dalawa. Doon ko nasaksihan ang tunay niyang lakas. Pinagtutulungan na namin siya ni Lola Magda, pero hirap na hirap pa rin kami. La, kaya mo pa ba? Oo, huwag mo akong alalahanin. Ano ha? Pagod na ba kayo? Kahit ano pang gawin niyo, hindi niyo ako matatalo! Tumahimik ka, Christina. Sisiguraduhin kong mamamatay ka na. Ibang na ibang ka na talaga, no? Tingnan mo naman ang sitwasyon niyo ng matandang yan. Sa dami ng sugat niyo,
Kayo ang mas maunang mamatay sa ating tatlo! Hindi ko hayaan yon. Hindi ko nahayaang mabuhay ng matagal ang isang kagaya mo. Alam mo kung may pinagsisihan man ako sa buhay ko, yun ay nung minahal kita. Ni hindi nga tumatalab sa akin ang mga dala niyong armas, di ba? Kaya kung ako sa inyo, sumuko na lang kayo! Sige, Roland! Ubusin mo ang lakas mo! Dapat ka nang mamatay para matapos na ang kasamaan mo! Hindi talaga ako titigil hanggat hindi ka namamatay. Kung buhay ko ang kapalit para mamatay ka, handa kong ibigay yon para sa kaligtasan ng mga tao dito. Puro ka ganyan, Roland! Kaya ang hina-hina mo eh! Kahit ialay mo pang buhay mo, hindi ako mamamatay hanggat nabubuhay pang pinagmulan ko! Si Aling Cecil. La, sumunod ka sa akin. Alam ko na kung paano siya matatalo. Saan kayo pupunta, ha? Mabilis kaming tumakbo ni Lola Magda papunta sa kubo nila Christina. At tuloy pa rin ang pakikipaglaban habang tumatakbo kami. Parang napakabagal ng oras ng mga panahong yun. Sa hinaba-haba ng pagtakbo, nakarating pa rin kami sa kubo nila. Una kong hinanap si Aling Cecil at nakita ko siya sa ilalim ng kubo habang kumakain ng lamang loob. Nanlaki ang mga mata niya sa gulat nang makita ako at hindi ko na siya hinayaang makakilos pa. Mabilis kong tinarak sa dibdib niya ang kutsilyong hawak ko. Pipigilan pa sana ako ni Christina pero hinarangan siya ni Lola Magda at sila muna ang naglaban. Sunod kong pinuntahan ang bagay na iniiwas sa akin ni Aling Cecil noon. Pumasok sa isip ko na baka isa yon sa mga nagpoprotekta sa kanila. Mabilis kong winasak gamit ang dala kong kutsilyo. Bakit mo pinatay ang nanay ko? Tinuring ka ng parang anak, tapos din na nang igagati mo sa kanya! Hindi mo na ako mapapaikot sa mga kamay mo, Christina. Wala na ang nanay mo at ang pumoprotekta sa'yo. Kaya nasisiguro ko na ang kamatayan mo. Hindi maaari! Roland! Gawin mo na ang dapat gawin! Hindi ako papayag! Hindi niyo ako matatalo! Umalingaw-ngaw sa paligid ang napakalakas na sigaw ni Christina. Ramdam na ramdam ko ang matinding galit niya. Aaminin ko, mahal ko pa rin siya noong mga oras na yun. Pero mas matimbang na sa puso ko ang pagprotekta sa mga tao sa Sitio 1 at pagganti sa mga biktima niya noon. Mas naging madugo pa ang labanan sa pagitan naming tatlo. Punong-puno na kami ng sugat, pero hindi pa rin kami tumitigil. Susugurin na sana ni Christina si Lola Magda, pero mabilis kong kinuha ang itak at tinaga ko ang kanyang leeg na siyang dahilan para maputol ang kanyang ulo. Masyadong malakas ang pagkakataga ko, kaya nagpagulong-gulong ang ulo ni Christina sa gitna ng malawak na lupain. Hindi ko na alam kung ilang oras na kaming nakikipaglaban noon. Nalaman ko na lang na nag-uumaga na pala na makita kong unti-unti na sumisikat ang araw. Napatingin ako sa katawan at ulo ni Christina habang unti-unti itong nalulusaw. Masakit para sa akin ang patayan ng babaeng mahal ko. Pero mas mahalaga sa akin ang kaligtasan ng lahat. Ilang araw ako nawalan ng malay dahil sa mga tinamukong sugat. Nagising na lamang ako sa bahay ni Mang Anton. Nalaman na rin nila ang sakripisyong ginawa namin ni Lola Magda. Lolo Magda, humihingi ako ng tawad sa nagawa namin sa'yo noon. Patawad kung pinagtangka namin ang buhay mo. Naiintindihan ko. Oh, Roland, salamat din sa mga sakripisyo mo. Kung hindi dahil sa'yo, baka tuluyan na kaming naubos dito sa baryo. Wala po yun, Mang Anton. Mas pipiliin ko ang responsibilidad ko bilang isang manunugis kaysa sa pag-ibig. Ay, hindi pa rin talaga ako makapaniwalag isa kang manunugis. Hindi kasi halata sa'yo noon eh. Itinago ko kasi dahil sa takot. Pero kahit anong pagtakbo ang gawin ko, mukhang hindi na talaga ako maalis sa tunay kong kapalaran. Napatango na lang siya sa sinabi kong yun. Ilang araw pa kaming nanatili ni Lola Magda sa bahay ni Mang Anton para magpagaling. Nagdaos na rin sila ng pasasalamat para sa kabayanihan namin ni Lola Magda. Wala na rin ang takot sa mga mata nila, kaya masayang-masaya ang puso ko. Umalis ako ng tuluyan na maghilaw ang mga sugat ko at umayos ang pangangatawan ko. Nakuha ko ang kapayapaan para sa Sitio 1, pero nawasak naman ang puso ko dahil sa pag-ibig. Madam Venus, sa totoo lang, di ko masyadong kinikwento ang nangyari sa akin noon.
Ang tanging pinagsabihan ko lang nito ay ang asawa at mga anak ko. Sa ngayon namumuhay na ako bilang isang normal na tao. Mas pinili ko talagang iwan ang buhay ko bilang isang manunugis. Sa tuwing naiisip kong umibig ako sa isang aswang, pumabaliktad ang sikmura ko. Pero bata pa kasi ako noon at mapusok pagdating sa pag-ibig. Kaya mabilis ako nabihag ng gandang taglay ni Christina. Considering na totoo nga ang kwentong ito, narealize ko na kahit anong gawin nating pagtakbo o pag-iwas, may mga bagay talaga tayong hindi maiiwasan. Yung tipong kahit saan ka magpunta, nakakabit na ito sa'yo at parte na talaga ito ng buhay mo. Sobra akong bumilib sa pinakitang tapang ni Roland. Sa kabila ng pangangamba niya sa sarili at ng pagkapit sa sitwasyong kalaban niya ang puso at isipan, mas pinili pa rin niya kung ano ang tama. Para sa iba, madali lang naman ang gagawin ni Roland. Pero para sa akin, mahirap yun dahil napalapit na siya ng sobra kay Christina at mahal niya ito. Kung ako rin naman ang nasa posisyon ni Roland, mas pipiliin ko ang responsibilidad kesa pag-ibig. Kung ikaw ang nasa posisyon ko, gagawin mo rin ba ang ginawa kong pagtakas? Anong gagawin mo kung kalaban mo na ang pag-ibig? Pakilagay nga yan sa comment section at magbabasa ako. Madam Venus, sana magustuhan niyo po ang ibinahagi kong kwento sa inyo. May mga kwento talagang tatatak sa isip natin, kagaya na lang ng kwento ni Roland. Ang kwento niya ang nagpapatunay na hindi natin matatakbuhan ang kapalarang ibinigay para sa atin. Ipinapakita rin ito kung gaano kahirap kapag naglalaban ang puso at isipan natin. Sana may natutunan kayo sa kwentong ito at maraming salamat sa pakikinig. Sa mga mahal naming listeners, nagustuhan niyo ba ang kwento? Kung oo, abangan niyo pa ang mga kasunod nating mga videos dahil mas marami pa kaming kwentong ibabahagi sa inyo. Mga kwentong puno ng katatakutan at madidilim na sikreto. Baka meron din kayong gustong i-share na kwentong aswang. Huwag na kayong mahiya at ibahagi niyo na yan dito sa channel namin. Muli maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako po si Madam Venus, ang inyong lingkod.